Alakad na po. King lagyo na ning iba, kuning anak, kuning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing grasya at kapayapan iba't king Dios, akya katang iba, ating ginutang Heso Kristo, amidaon kimbiena para kaya katamu. At lininis na kaya katamu karing kasalanan tamu, kapamilatanin dayana, manatili yasana kaya kayungan. Purihin Diyos kapilanman. Kaluguran kong kapatad, ngayon pagmulantaya, iting dalan ning krus ning ginutang Heso Kristo. Isadya tala ring puso tamo, ban pagpigunaman niya, ing misteryo, Pascual ng Jesus, amete, mikutkot, at sinubling mebye. Ing kamatayan ng Kristo, akilala na nung makanano nakatamong kaluguran ng Diyos. Papakit nilang ini naman beyatan din kaya katamong kasalanan. Dapat Kristo kaya katamong kapanayan, sinubliyang mebe, king ligaya, ning iba, aganakana king sana ing tula ning kaligtasan, kambening lungkot na para kaya katamong kasalanan, ing kalukutan na mismo, ibiyebiya king lugod. Yagkasta pong ini, impamanising kasalanan. Nagkumpisal ko kin Diyos sa may payong totoo. At kay kapatad, huling may kasala kumbina, yung isi pamanot dapat at may iliwang kakulangan. Hul na nitay paniga po ka Santa Mariang Kapilan Mambiren. Karing sablang angelan po ang santo at kay kapatad, ipanalangin niyo ko kin Diyos sa ginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasa na kimbye alanganga. Amen. Si Claude tamo po sa guli. Pinuming Jesus, babalikan mingeni, ing dalan delanan mo, kanyang pisanan may ing kaya kang krus, para kaya kamingan. Makyabi kami king kasakitan, delanan mo. Hanggang ditak mo man sana aranasan may, ing sakripisyo, ing beyatan, ing kasakitan, ing pamikya ka, uli ning kasalanan may. Kaya po maglakad, magdili-dilingin eh. Lupan niyang ika. Nakal kaming tutukikan iting dalan ng krus. Pobre niyo pong kalinuan miya ing sarili mi. Kaniting pamaglakad mi. Nunay ganakan mi, kabang maglakad kami, kabang isipan mila rin kasalanan mi, kabang magsakripisyo kami. Para ka rin sarili mi. Nunay para ka rin kaya beming maglakad, nganing abak. Para ka rin pengariming mangailangan panalangin, para ka rin anak ming mangailangan sakripisyo, para ka rin kakaluguran, magkakasakit kimbyera, para ka rin dakalat taong mangailangan mo naman panalangin. Ganakan mila ring taong magkasakit, ring taong masakit, ring taong ulila, ring taong atsuking kagipitan, ring taong atsuking kasakitan, ring taong ating makamate sakit kalupanan ng kanser, taong manamdaman, ating sakit puso, ating sakit kaladwa, ating sakit isip. Daraon miya po iting sakripisyo para karelangan o Ginoo. Lunusan niyo sana at uluan king nanuman kapanamdaman da. Gaganakan miya mo naman at panalangin ing bansami na magsadya para kang daratang akalalan. Para karing tao nung nukarin nating gyera, lalong-lalo na king Ukraine at Russia. Ganakan mila ring bansang mas magkasakit kaya kami, mas makalunos kaya kami, o Ginoo. Sana iting ditak ming sakripisyo ng pamaglakad, makaragdagya king ikakabos ning karelang kabilyan. Palo kaming daraon kaya ka, o Ginoo, iting sakripisyong daranasan mi. Palo kaming daraon,
para ka ring taong kaluguran mi. Migkasakit ka, migsakripisyo ka, ipako ka king krus, emo para king sarili mo. Eman para king sarili mo. Nunay uli ning lugod mo, tingib pa at lugod mo, ring dakal ataw. Manasang Lord ming sakripisyo mi anting makanyan, para kaya kami, nunay para king lugod mi king Dios ay pami, lugod mi para kaya ka, at lugod mi para ka rin kaparaming tao. Antabayanan niyo kaya po sana kanitin pa maglakad mi o Ginoo. Sopan niyo kami, di na niyo kayong tetagan. Itubudin kaya kayong banal na Espiritu. Pan kanita, kami mo maglakad, kami mo mag-usyoso, kami mo may papagkwento, kami mo mag-exercise. Nune, babalikan mi, yung dalan ning kaya kang krus, abayan mila, magkasakit kami. Bindisyonan niyo iting pagalmi, bindisyon niyo sana iting sakripisyo mi. Bindisyonan niyo iting pamanukimi, iting dalan ning kaya kang krus. Pagdala na kesa ng kanawan, pagdala na kesa ng kapayapan, at pagdala na kayang lunos ibat kaya ka, palang may patawaran at mabura ning dakalming kasalanan. Itinganaduan mi, ing lagyo ng Jesus, Ginoo mi. Amen. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo, malunos ka kaya kami, itong kaming makasalanan. Ulitan tayo po. Ginoo, malunos kaya kami. Itong kaming makasalanan. Ganda ka na saguli, ring intensyon tamo para kaniting dalanan ng krus. Para kanino tayo buring i-down, itim pa magsakripisyo tamo. Ring taong buritang panalangin, tintawang panyadang pakalulu, ang Diyos ay bata mo. Talakad tamo po at aglos tamo king bumunang stasyon kinyang San Agustin. Panimunan de po reng EMDC, batayang baluing dalan ning kakatamong krus ngining Banwang IT.
Tigmo muna ang Jesus came to live. Sa sunod na practice ko, kami pa siya ayaw balita at panggang sa mga ini yang may bigay din ang kaya ni Jesus kasunod na rin labing ito. Tapos mamanganla, sinabi ng Jesus, sasabihin ko kayo, matang kayo, matag sila na ako. Ibali siya lang, di kagad kanitang sinabi ng Jesus. Metong at metong karela, kulikang. Dapat na ginawa. Hindi ba kay Jesus? Imitil kayo, tinapi na, ang pinggan, ang beto, ito ay magtaksama. Yung anak ng tao, parapanan ang kayong pamatay. Ang timur ng aurora, ang kasulatan, dapat maalunos niya itang tao, maging kasangkapan, ni ikaw taksil, king anak ng tao. Maya pa para king enemy ba yan? Ganito Yudas, kung magtaksil kayo, magsalita. Bakit galang inaman mo, Maestro? May kibati ang Jesus. Ikaw na mismo ang sabi. Habang mamapunla ang Jesus, kinuha niya ang panabi. Ipasalamat ang Diyos. Wala suni ang kinabi at binyan ang karikera. Tagapangiti at kanani. Iti ay kakatakan na nang sabi. Kaya ba't kinuha niya ang kopa? Ipasalamat ang Diyos at binyan ang karikera. At nga na. Ang kakaniti, ikaw, ulang ito'y ang kanakong gaya. Ang mayat ang kaming ipan ng Diyos. Ang daya ang grupo para karin karing ikapatay, karing kasalanan. Sasabihin ko kaya kayo, para ko uminom sa bayo sa inyo pinali. Huwag ang ito inuman, anak. Tambay ko ang king kaya ang may balita ng tatang kaligtas. Purihan kayo o Kristo. Kapit makinig tuloy na buhay. Yapinig mayan. Ang iyan, may umpisa ng ayaw Kristo. Ay mumula ang lumbisa. Ang Yesu Kristo, mawalining lugod na kayo. Si tayo ang alagad. Di po yung panawalan ng alagad. Sana, ay pangaliwan ng ating tangting
asosyan. Malugutasan ng Jesus. Inlugod in sarili. Ituloy ko pa. Ikaw ni Jesus kaya ang iglesia ng pamilya. Ito ang hipag mo sa siya. Ang aking pamagod. Walang asal na misteryo. Matamong manalangin. Mabalangin niya ang balen ay nagpasmong kita. Tinagay may iglesia mo kay pangapari. Ipagkalob mong nakasan netong kapangilatan ito sa karpisyo. Lingkang mo. Ipanalangin ka mo kay kailangan na po sa mo. Ipagkalob mo sa ilo mo ang tingtinapo ng iyo. Gusto mo parati na kang pagdulapan ang tingtamangan. Ninggayan at kalatapan. Ipanalangin ka mo kay Ginoo, panalangin ay natpos mo kaya yung pamigay kami ang kalis ng baitipan tindayan. Matulaking ang saan ang nakaliting siya. Ang kaligtasan, ipanalangin ka. Ginoo, panalangin ay natpos mo kaya Ibigay kami ang bayong batusan. Ipagkalob mo ang pasibayo. Baring takmalig sa blangkaw, igupayan ang lugar mo. Ipanalangin ta mo kay Ginoo. Ginoo, panalangin ay natpos mo kaya Isuluan-suluan niya, tigalagad mo ang akulan ng tinitanda. Ningmeto ka niya, iti kapagkawin ng Diyos. Wala ko sana kay galang hanggang kahawing kapatad niya mo na sa pakinan. Di ka niya, ipanalangin ta mo kay Ginoo, panalangin ay natpos mo kaya Ang kami iti kabano sa kami lagyo. Datanggi kami kay Ariel. May pamintong loob mo kaya tasawin yung tiba na. panalangin ay natpos ang buwan ipatawag mo kaya kami tingsalang kaya panting pamatawag mo kaya tingsalang kaya yung kaya pa isawag ang puso na ikabos mo kami tingsalang Ang Diyos kay Waming anong atas pari ni Kristo porque ikaligaya mo at ikaligtas mo. Kapagkalog mo at hindi kami naging paden. Kapagbilatanin kaya ng anak mo. Kapagbilatanin kami kasulumi kaniting sa propesyo Eucharistia. Panandalang niya sa ay magligtas ng upaya ng kayang krus at panalagling bigay. Ito yung apuan ni ang kapagbilatanin Kristong ginuni. Amen. Ang tatapok yung tagonistas na
Ikaduhang istasyon. Manalangin niya Jesus imulan ng Gethsemane. Sa samban na Kristo at layong pupurian. Ulitin mo ang puso na display iyakin. Pagkas siya ni may pabalita ang pangkansang luhas. Ngayon ating siyudad ni Jesus at pintayating mundo dari Oribo. Timoing Meging Programyano at pinugila rin kayang alagad. Karas na ka rin sinabi ng karela, manalangin kayo ba kung manabuking tokso. Inayo yung bagya karela, siniklodya at menalangin. Igpang nga na, nung malyari, idayong
me kaku iting kopa. Makanyan man aliwaing kaburian ko, lumiling kaburian mo yang matupad. Kay ba't nang may nalangin, tiniktoya at belikdano, ren kayang alagad. Tisnanong matutud uli, naning maragultang kalungkutan. Gana karela, bakit matutud kayo? Nibangon kayo at manalangin. Bante ko manabuting tukso. Himaya pabalita ng kapatamong kaligtasan. Purihan kay Kristo. Dapat po panitang mga dibang lakasin kay katamong kasalpantayanan. Ang nanumang tukso, pagsubok at problema natatang alang pasaltang. Hindi tayo po siguradong datanin problema, pagsubok, ang pagtukso. Yan dapat po magtiwala tayong Ginoo na datangin panahon alang pasaltangan hindi katamong kasakitan. Amen. Kami at yung kapanuwa, isambay niya ilagyo mo, tatang kiraning kayarian mo, ipanituan nilog mo kay sulit antibanwa. Nalulungan ko, yung kabangit mo itong ang pinatawag ko kaya kami dinisalan kaya at timpang matawag mo ay dinisalan kaya yung kaya sa amin Kristo.
Katong istasyon, Yesus harap ning Sanhedrin. Sasampan na ka Kristo at layon mo ko yun. Muli ni Manmong Prosin at Busmay Miyati. Paano pasiking may pabalita at pampang San Marcos. Jaya kaya awagin. At dela re Jesus, timbalayan ng mata sa sacerdotes. Karinda makatipon din sa belang pamungkot na rin sacerdote. Di makatwa, din balanat, eskribas. Tikyan ang Pedro Jesus. Dapat makarayo pa niya. Tinaglo siya ang aking patyo na ning mata sa sacerdote. Pari ni Pedro, di makutya, lelening dapot at magsalad yung kayapet na rin gwarta. Di pamutok na rin sacerdotes at ting kabilugan na Sanhedrin. Pilit lang man ito ng ebidensya laban kang Jesus. Bareng ipapatay. Tapos alalang ako, nanuman bakal lang saksi rin mami gawang patuto laban kaya. Dapat miyak pang ikarelang deklarasyon. Ating mapilan at sinaksi laban kaya at narang nagsalita kalaran.
kami ing sinabi na, nasakan ke iting templo, gewang tao, at kiluging at lumaldo, o talakadyang aliwa, ragyawang tao. Makanyan man, mo rin miyak pangagpang, ikarelang patutuwa. Tinalakadyang mata sa sacerdotes, king harap ning kapulungan, at kitna ni Jesus. Ngano ing asabi mo, king bibintang takeka, bakit kagugulat? Epita sang may kibat Jesus, may natiliyang aliwak alang bulan. Itnaning pasibayo ning mata sa sacerdote. Ika ing Kristo, ing anak ng Diyos, ako pin nganong may kibat Jesus. At ikayo, akitse ing anak ng tao, ang makalukulok ing ganay ng wanan, ing mayupaya. At akitse ing daratang at tsuking biga ning banyo. Inapak na ning mata sa sacerdotes ing sarili ng imalag at ngana. Nanatala pa rin siksi. Di kayo mismo, timdam yung ing kalapastanganan ng Diyos. Lalo na ang inkisisyon nyo, ing atol da ilangan. Sukat siyang ipapate, ngarang sinabi kaya, at penapaling tering warga. Ing maya pabalitan, ing kapatamong Marian Kero Kristo. Kaya po nga ba sa tamong makananula ka siya sa butok ng tao, kanito akakita na mismo Jesus. Pero pa bisang maniwala, yung buri ko pong linagyan ng Ebanghelyo, kanya pong ebubulat Jesus. Pero patunayan na iya ing anak ng Diyos. Agyaman balo ng para sa kitante, minamin niya pamurin. Kaya po, ikita na nung makanano nakatamong kaluguran. Agyang ing sarili ng ibiyene, ikatamo. Pantamong miligtas. Itamo kaya, agawa tamo po makanita. Sana, panikwanan tamong maging kalupan ng Jesus, malugod, mapagkumbaba, at tutupad king kaburyanan ng ikwana. Amen. Ipaming at sukaban mo, isang kanyang lagyo mo, dapat kaban ng kaya nakamukha mo, ito sulit at ibang.
sa katalistasyon. Tigati mande at pitunganan koronang suksok Jesus. Sa sambandang ang Kristo at layong pupurihan. Muli naman ang krus na display niyato. Paano pa siya iba't may pabalita at pangkang sanwa. Bigay kayo mo, Robin. Kapag nasanang apamatulanong Pilato rin tao, may pabulos ni Barabas. May pabadbad siya Jesus at kay Bat Binyene Karela ban ipako king cruz. Delade ring sandalo si Jesus king patio kilog ning pretorio at tinimpuno ding sablang sundalos. Belabalan de Jesus king meto nga malutong imalan. Ginawalang koronang suksok at pinatong de kayo. Pisinusuno ring sa saludwan nga ra, liudjay ngari daring Hudyos. Pemukpok de buntok king kapirasong timbu. Piglorande at siniklod la harapana at pisunusunong pupugayan. Ing maya pabalita, ning kakatang kaligtasan. Buriyan kayo, Kristo. Ing kakatamo pong ebanghelyo ngeni, menging biktima ay Jesus, king kulturang ning paman gamit kapangyarihan, king paman niya mantala karing kaparang tao. King panahon ngeni, dakal la ring taong mga abuso alim pisikal, nuni emosyonal at spiritual mo naman. Nasa tamo po sana na mabiyasa tamong ibye ing istong pamanatol nakalupang Pilato na balo na ng alayang kasalanan ni Jesus, pepaparusa ni pa rin at pepapako king krus. Diyang makanyan ulit na ning niligtas na nakatamon ning Diyos ning Ginong Jesus, king lugod ng kakatamo. Amen. Ikpami at sukabano, misamba niya tatang kami kayo rin mo, ipanin ko rin mo kay Suli Pantibano, ang kanunungin ng Lord. Yung kaya natin yung Lord. Ang pula sa tawag ng Lord, sa natin. Yung pamatawag niya, ang kasala niya ka na. Ang ito ay sa ating pagso. Ang ito ay sa pagsalang mga Mariano mo, Ingray, siya yung Diyos at siketa. Tuwan mo aking sa kalmahay, ulit na naman yung tulong sa nito.
Kailangan susunod. Tinggap mo yung ascension cross. Nasambahan ako Kristo at yung pupurihan. Ngayon ang krus na pusbihya. Ang ipasyaw iba't tingmay pabalita at ang kasanman. Ligaya kayo kawagin mo. Kanitang aldaw na ng Pasko at mag-aalas 12 na ng kautgang aldaw, sinabi ng Pilato pa rin Hudyo, o ilihin kayo kayong hari. Tapos ililisap daw, paten niya, ipakuyak yung krus. Ipapakukyak yung krus, hindi kayo kayong hari. Nga nang kinutang Pilato karela, minibat na din pahuntog na rin sacerdotes, alang kayong hari nung emo isesara. Inyabi niya na ng Pilato karela Jesus, paring ipakuking krus. Inyaking wari Jesus. Rinwal yung mamusang kayang krus, papunta kong lugar amayawos, lugar ng bungo. Golgotha, king salitang Hebreo. Yung maya pabalita, hindi katamang kaligtasan. Purihan ang kayo kawag Kristo. Ipamit yung kaban mo, isa ba niya lagi mo, datang kaya kami karen mo, ipamit ko ang lulong kaya ito.
Na? Anam ay istasyon. Disubsub ni Jesus, lalang ning beya kanan ni Diyos. Kasamban na Kristo at layo po Kali Korea. ng malamang ko sila pusmay niya to. Habang pibekot-bekot ni Jesus, imabayat ang krus, apong aking Kalbaryo. Yung tao, ito yato-yate at ina. Inusuto, ang tingwet mga kriminal. Iba na mo, lulo ng katawan, amay nana, uwi na ning tuyat, barog at pagal. Ala nang gustong isikan, at intindi ning bayad ning krus, at kailan, ni pasubsubiya king gabon. Halos ay naibitalakad. Tapot, sige pangurin yung paspas ng latigo ng sundalos ng pago at bunto. Jesus, piyako mo at iba ka in sakit at dusa. Nisubsub ka, uli ng peyatan, din kay kaming kasalanan. Uli na niti, adon ng sawak mo, at namin sasabi. Ginoo ibiro kay kami in kasawapan mo. Tayo. Totoo po, hindi tayo sa Kristo kaya hindi katamang kabalyan. Kabaluan, mabayating kayang dinasan. At antimurin po ngayon hindi katamang panahon, itamong ang puta na sa tamong kasakitan, at pamisan-misan itamong ibato, hindi katamong pupusahan ng krus. Sana maging palupatayan yung tayo sa Kristo na matutuling kayang dibatan. Dibata, yung kapamilatanin kayang mayupayang ipa. Sana itamo mong po. Taptan tamo iti, pangkanito, hindi ng tamong sinanan. Hindi ka tamong aldo-aldo kami bebe, karing pamilya, hindi ka tamong kapaduro. Sana po itang maragula kasakitan at daralang tamong ngini. Api batata mo, kinggit mong lugod, at king kapamilatan ng ginutang ka sa Kristo. Amen. Di kami at sukabanuha, isang kanyang lagyo mo, tatangke kami kayalian mo. Di kami ko ang ilog mo, ebisulit at ibanuha. Walang may ginagawa ko. Ngayon kaya kami ginagawa mo. Ang pagkakawag kaya kami kasalan ko. Ang pagkakawag kaya kami kasalan ko. Ngayon kaya pinsawag kami puso. Ngayon ikaw masamalit sa pangmarap. Ako Maria, umaking grasya ay Ginoo at Gineva. Nuhan ka ka rin sa babay. Nuhan niya pa naman ang buong nga dyan mo, Jesus. Sa kanyang indulin Diyos, panalangin kayo mga kasalanan. Ngayon at king oras ng pagkatak ni Hanan. Igalak ni Pa, king anak at king banal na Espiritu. Tumoy sa diyan ang bigay at ting kapumulan. Ngayon at kapilanman ng gawan, tingalan ng Diyos. Amen. Pusanan may krus, tuking kakadaku. Pusanan may krus, maglakad kulot ko. Dungeme pusanan iker, kang krus, tuking kadaku.
ikabuskatan, linasayat mete paulitan, banting kasalanan, ikabuskatan. Ing ikapitong istasyon, isimon ning sirene sinokaneng memusan king krus si Jesus. Sasambanda ka, Kristo, at layong pupuryan. Uli ning malmong krus, inat busme ngiyado. Kami pasyag king ipat king maya pabalita at pangkan San Lucas. Gaya kayo ka o Ginoo. Inyan delara ni Jesus pangipako king krus. Akasalubong be ing metong lalaki ipat king baryo. Lagyuna, Simon. Tawiya, Sirene. Pinigilde at pepapusan ng krus kaya kapulutan ng Jesus. Maya pabalita ng kakatamong kaligtasan. Puriyan kayo ka o Kristo. Ikakatamo pong pamibiyebye, minsan o maralas, daraan sa tamo pong kasakitan o kapagsubukan. Minsan personal, minsan financial. Nang kaya po may bugtaan ng bigay, pero sana po, isipan tayo nga pong ginuking dinanas ng ini. At mga dita mo, na sana akabyus ang tangan ni. Uling nga pong ginu, nabiyay metong bagay ang eta mo giyo. Karin bawat pagsubok tamo po, atin yung bibiyang kalupa ng Simon na hanggang sumaklolo kaya katamo. Sana po bawat metong kaya katamo, maging Simon, karin mangailangan, karin kapara tamong tao. Amen. Muntata na po. Ay, kay pami, tsubal mo, sa panyay nagyo mo, katangkaya kami, kayarian mo, ipamengkuhan ng lumo, kaya sulit, at iba mo. Yung kakanan making aldo-aldo. Diyan kaya kami making aldo ngayon. Kampuni patawad mo kaya kami ting salami kaya ka. Mantin pang matawad mi kami kasala kaya kami. Kaya mo kaya pa isaul kintukso, no na ikabos mo kami sa blang maro. Amen. Papo Maria, may po kayong grasya, ginin Diyos sa tsuketa. Huwag ka kalisap lang babay, huwag na pa naman, ang bungangin at siya. Tumayang iso rin Diyos, panalayan kayo makasalanan. Ngayon at kinguras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kay Pa, ligaya kay Anak, ligaya kay Diyos sa Espiritu Santo. Timoy sa diyan ang ligay ba't king pamumulag. Ngayon at kapilang man manggaman king alananggo. Amen. Magpaliko ka na kung pagkamalan, dinggil kong kasalanan, kakulang kalingan, maluto na magdeti, kanang pulang po diyan, uling malko ka na ko, iti kong daptan. Isang lakong lelangan, ibigitan yungan. Ikayong lelangan ko, kawagis ning kadyosan. Keko penibala ko, isang lang lelangan ko,
manutulungan hati karena pulang pujian uling malkokana iti kau daptar. Kabalong istasyon. Isabda na lang, Jesus. Dilibanan, ababay ng Jerusalem. Sa bandang Kristo at layon pupurian. Ulaning malmong krus at busmay niya to. May pasyat yung may pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya kayo ka, Ugro. Tutok yan dering banal at tao, Jesus. Kabilang lakaret hindi babay, mananis at manugulele, uli na. Baligtan na lang Jesus at sinabi na karela, anak mga babay ng Jerusalem, iko tatangisan, ing tangisan niyo kayong sarili, at hindi kayong anak. Tandaan niyo ni, datang ladingal to, nung nora sa bending tao, kapalat na rin babaeng bawog, ting kapilan man emengana, at kapilan man epepasuso. Imay pabalita ng kitang kaligtasan. Uriyan kayo, Kristo. Akong reflection ko rin, pagkala po ka rin babaeng bawog, dalagang babaeng bawog, kapilan man emengana, epepasuso. Kasi po po rin yung babaeng film na ibe pagsusod, kaya po kalo po rin babaeng may anak na, mga anak pa mo, lalo na putang mga niya. Yung pong babaeng mabuktok, ilog ning siya mabungulan, tatalanay itong kayang sinapupunan. Makatiyan po yung biyana, yun na po ulit. Yung kaya pong kasakitan na dalanan at kilabling sa mabanwa, siya magulang. Ere po kalo pa rin babaeng epamena. Kasi po, pata pong yung babaeng malapit ng mga anak, katakot-takot po, yung tatakot siya po, nanangis kaya po tangulan na, yung at siya na, malapit niya ang ulungan. Magkasakit siya po. E na po, paano nung nanang gawa na pata pong malapit niya ang mga anak, malapit na yung pangatina, mangain niya nga pong gino, bangganita, may rousing kayang mga di pong kayo. Lalo po po tang akit may bawa po, ating yung asawa po tang akit na yung magkasakit yung anak na medyo mataas siya pong bagyaon na itang mag-asawa na ang magkasakit siya kayong tamang na. Alay pong ng mga di sana po. Mga naking asawa na alang kasasatulan at may raw siya yung masalesya. Sana po, itaan po, kakalaman ng di nga pong ginubang kanita, itaan ang kabisan tangan alang kasasatulan na po, rin babaeng may anak po at mabuktot na lang. Ito po kakalimuan nga po, dahil po salamat. Amen. Aming Pamit yung namin sa banyay lagyo mo, datang kay kami yung karyan mo, may pamintuan niya ilog mo kay Tisulip Antibono. Bukanan making aldogo. Biyang kaya kami making aldogo yan. Ang puli patawad mo kaya kami ng sala mi kaya pa. Ang timpang matawad mi kami kasala kaya kami. Kaya mo kaya pa isa ulking tukso. Muna ikaw gusto mo kami sa blang marok. Amen. Apo Maria, mo aking grasya, Ginang Diyos at Chupeka. Buwan ka kansablang babay, buwan niya pa naman, ibuwan at siyang mga Ito man yung Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan. Ngunit kimuras ning kamatayan mi. Amen. ligay kay pa, ligay kay anak, ligay kay banal na Espiritu. Timoy sa dyan na ligay ba't king kamumulan. Yan, tapilan man manggaman king alanang gaw. Amen.
Diyos, at walang kamatayan.
Kasyam ay istasyon. Jesus mi pakuya king krus. Sa sambanda ka Kristo at layang pupurya. Kulining malmong krusina, may ngiyato. Pamipasyag king iba't king may babalita at bangkang San Marcos. Bigay kayo ko ginawa. At dela de Jesus king lugar ausan ng Golgotha. King kapaldugano lugal ning bungo. Dili na dengala kasemutanan mira. Dapat ene ino. Pinakure king krus at pira kay Rakeda. Ding sundalos ing kayang imalan. Ipagsapalaran lang ban abalura. Nung isanong dage ing mga intulid king balang metong. Alas 9 ning haba inyang pinakure king krus. Sinulat de babo ning krus ing dalong laban kaya. Ing hari daring Hudyo. Kaya nga na lang ni Pakong Jesus tingagwang tulisan. Ing metong king bandanang wanan at ing metong king bandanang kaili. Makanya niyang metupad ing sasabianing kasulatan. Binilang de karing kriminal. Biglibak daring lalabas at pipiling-piling dala ding karelang buntok. Ngara, aha! Ika ing maglasap king templo at italakad me king kilubning at lumaldo. Iligtas mo ngini ing sarili mo. Kuldas ka king krus. Ituya-tuya tiya naman ding pamuntok na ring saserdoses at ding eskriba. Ngara, king metong at metong, liligtas na la ding ariwa. Dapat naaligtas ing sarili na. Paboren ning kuldas nga king krus, ing Kristo, ing hari ning Israel. Tungagit miyang kuldas, maniwala kay kaya. Lilibakan diya naman na ding tulisan na makapaku, mingat pa kaya. Ing mayat ng balita, ning kiratamong kaligtasan. Kulian kayo Kristo. Nung randam din na miyoreng may kapasang ebanghelyo, maribat din, puro kasakitan, puro kasakitan ng delanan ng kakatamong Ginoong Yesu Kristo na po. Yung kasakitan na yan, ihapin po yung kakatamong kasalanan at hebat na po. May patong king kayang pago, tinggap na po, niya po, yung kayang kasakitan, pipalitan ligaya at tagumpay na po. Inaitamong ngining talasalban tayo. Paswelo tamo, uling niyaga tamo, king kaligtasan, abin niya nakikatamo, ning katamong Ginoong Yesu Kristo. Amen. Iparin siya mo, ang isang panilagi mo, datang kay kaming kairihan mo, may pamentuan ng ilog mo kaya sulit pantinuwa. Ito ka nag-making aldo. Diyan kaya kami making aldo ngayon eh. Ang puli patawad mo kaya kami ting salam kaya ka. Ang timpang matawad mi ko rin kasalo kaya kami. Kaya mo kaya kay isa ulit ito gusto. Muna itapos mo kami sa blang marok. Amen. Papo, Maria, may bukay sa Diyos at Tugteka. Mukhang ka na rin sa blang babay at manya na waling pungan ng Sanbong Yesus. Ito ay yung ito ng Diyos. Kung lang kayo makasalanan. Ngunit timoras ning kamatayan mi namin. Ligay ni pa at kinanangkating mo na Espiritu. Muna sa dyan na ligay at tingka mo bulali. Ngunit ito lang man manggaman tingka na ang buwan. Amen. Pusong mapagkumbaba, pusong sisisi, itiain ko. Kaya o Diyos, pusong
hinahin ko. Diyos, king kasalanan, hinahin ako, king kasalanan, pinupurihan ko. King kasalanan, pilit kagawan ko. Pusong sinisisi, hinahin ko. Teka, O Diyos, pusong mapakumbaba, pusong sinisisi, hinahin ko. Teka, O Diyos, Kapulong Estasyon. Ting mapanakong sinis sa sambandang Kristo at layan po po rin. Ulitin man mong krus, inatbus mo yung iyato. Pamipasya, iba't ing may pabalita at pangpangsan luwas. Ligaya kayo pa o Ginoo. Naglipak niya naman ning metong taring kriminal ang makapitin nga na. Aliwawari ka in Kristo, niligtas mo yung kayang sarili. Pati na kami. Tapos sebiyana ning metong ing kayake na nga na. Alala kang takot king Diyos. Ikato pareho ka kaparusan. Matulin para kaya ka ing magdusang antikaniti uli na ning depat tang marawak. Tapos, intaong iti alayang mitasang depat tang marawak. At kay God, sinabi na kang Jesus, mo ko sana kakalingwan o tangdatang ka bilang ngari. Nga ng Jesus kaya, ing katutwan sa sabyan ko kaya ka,
Ngini mo rin, kayaber ko, ting paraiso. Ting maya pabalita, ting kaya katamong kaligtas. Urian kaya ko Kristo. Manakamtan tayo po yung paraiso. Atin pong pipigil kaya katamo yung kasalanan. Yung kasalanan po ngayon, inatpos na yung kaya katamo, kaya wala na yung papel ng Kristo, may tayo yung krus, iligtas na yung tao. Metong ka rin nga mano naging krus, kaya pining ipako, pakawaran mo lo, uling etabalo yung karakter ito. Ngayon naman na yung maging papilta sana, banakamtan tayo yung paraiso, pengako ng Kristo kaya katamo. Aga na kaya po yung pamamulat ng Koresma, pamangas kasabu. Ano yung sasabihin ako ng kasasayan. Sisyan at paingulutan din kasalanan. At sa tayo maniwala, hindi maya pabalita. Moreni po rin pabilanta mo, panakamtan tayo, hindi kaya ba mo. Sisyan la rin kasalanan, paingulutan, o maglarin, karing kaya katamang kakulangan. At maniwala kang maya pabalita. Impaman yung bata mo, balang Domingo, may itong iyang paralan. Kilala tayong masali sa Kristo. Karing pilyo, karing pamamasa. Hindi po paralan lo. Banakamtan tayo, ing kapatawanan ng Kristo, at akamtan tayong pengako ng paraiso kay katao. Amen. Ipaming at suban mo, isang banyang lagyo mo, dakan kaya kami kayarian mo, ipamintuan ng ilog mo, et sulit antibadua. Dito ka nan may kingaldo-aldo. Iyang kaya kami kingaldo yan. Ang puwan patawad mo kaya kami digsalam kaya ka. Nanting pamatawad mi ka rin kasala kaya kami. Alam kayo pa isawal gintok sulo na ikabos mo kami sablang marok. Amen. Bapong Mariamit mo kaking grasyo, hindi ng Diyos at sugeho, nuwan ka karisap ng babae, at nuwan niya pa naman yung buwaning at Saan sanmo. ka may ang ng Diyos, ipanilang kayo mo kasalanan. Ngayon at tinguras ng kamatayan ni Amen. Di gaya king pa, di gaya king anak, di gaya king Espiritu Santo. Tingoy sa dyan ang higay at king kamumulan. Ngayon at kapilaman manggaman king alanan do. Amen.
Kalabag may itong mga istasyon. Ni Maria buwan king kapibisa na ng krus. Sa banda Kristo at layong pupuriya. Iliman ko siya puspeya. Ay pasya, iba't king may pabalika, agpang kang sanuan. Ligaya kayo o Ginoo. Pakatalakan niyo ng Elena ni Cruz, ng Jesus Iman, at metong karing kapatid ng Iman, ni Mariang asawa ng Cleopas, at ni Maria Magdalena. Malakit ng Jesus kay Imana, at king pakamana ng kalagad, makatalakad na ka rin. Sinabi na kay Imana, babae, o yan ang anak mo, at nga nakingalagad na, o yan ni ima mo, at malibat ka nito, inampun na nilingalagad, king kaya, ibalik-balik. King maya pabalita, ning kaya tamang kaligtasan. Kuryente o Kristo. Kapatid, ating mong Kristiyano, sana tularan tayo po isanuan anak ng Sirineo. Ang lugar, tingok ni Maria, hinto na ni Diyos, bibnong buong puso, kikiyang pabibiyabiya. Kalupan na yung galagat, sana para kita mo po manalangin at palagi ang tabayanan para man kanito potang manalangin tamo palagi tamo pasaw kang Maria ay dula ni Diyos uling kapilan man ni Maria ene pikarine ning kayang anak. Amen. Ipamit ko kapano isang paningin lagi mo dapat yung kaming kayariyan mo ipamit ko aning lupo yung isulit ang tibano Kanan may Ginaldo, kaya kami Ginaldongin. Ang puwan patawad mo kaya kami di salang geta. Ang pinapang matawad may gawin may kasalang niya kami. Kaya kami may isaw yung tukso, na ikaw gusto mo kami sa marok namin. Akbar yang doon nasa hindi Diyos at Chikita. Doon ko sa lang kapag doon niya kung ang buong itsa ng Jesus. Maria ng ni Diyos, panalangin kayo makasalanan. Init king oras ni kamatayan niya. Amen. Ikaging ipapongin ako ng Espiritu Santo. Kasi dyan kayo pati kang ulat ng buklan magamit ng langgahan.
Pagkibatan ko, pagkibatan mo. Bumalik ko, nanuwaring debatan ko, nanuwaring kekasalanan ko, pagkibatan mo ko, pagkibatan Terusan ko din manlagay at di ka relang tangalin. Dapat ikaw, tepat kami kaku, ang karusa mo. Pamanin ko nanuwaring debatan ko, nanuwaring kekasalanan ko, pagkibatan mo ko, pagkibatan mo ko. Bubalan ko, nanuwaring debatan ko, nanuwaring kekasalanan ko, pagkibatan mo ko, pagkibatan mo ko. Hanggang kadapot di mawarap ka, pinumot ko tindayak manat binihag teka, dapat biyemo ko, dapat biyemo ko, mata sa parin. Bubalan ko, nanuwaring debatan ko, nanuwaring kekasalanan ko, pagkibatan mo ko, pagkibatan mo ko. Bubalan ko, nanuwaring debatan ko, nanuwaring kekasalanan ko, pagkibatan mo ko, pagkibatan mo ko. Isagsak ke harapan buwing ganuman, dapat ikabiklat ngayon kapong kapalindihan. Bubalan ko, nanuwaring debatan ko, ikatimpaling mugot pepalasan. Bubalan ko, nanuwaring debatan
kapataanku naduwari kekakasalananku akibatanmu akibatanmu ubalenku naduwaring dapatanku naduwaring kekakasalananku akibatanmu Labing adwang istasyon. Yesus meteo baboning krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Wailing manong krus, ilagkit ni kayo niyati. Paing pasyag iba't king may pabalita agpangham San Marcos. Kaya kawagin. At meralundong king mabilo galagbuat. Manibat king kaugtonaldo hanggang alas 3 ning gat panapon. Inyang alas 3 no. Kinulisa kay Jesus nga na, Eloi, Eloi, lama sabachthani, nga nawari, Diyos ko, bakit papaimbursan mo ko? Dindang-doring mapila na tao nga tsukarin. Ngara, lawin niyo, sana Elias, nilay yung metong karela, si Tsone king aslam yung metong ayas ko nga, at tinali na iking punta na ning metong atimbo, ban pasisip na yung Jesus, at nga nang sinabi, lawin tamo, nung tipayapin ni Elias, baneng ikuldas, at kinuli sakyang mas ka ni Jesus, at may pataw dya inaw, siklod tamo king mapila na pinandit, ban pigunaman yung pangamatay ng ginitang Yesu Kristo. Mega pa kayong tabing ng templo, manabat king babo ang gating lalam, panagit na ning kapitan daring sundalos, pamakatalakad tulid na ning krus ng makanano yung may patadinawa Jesus. Sinabi na, tunay pinintawang iti, anak ni Diyos. Atin mapila na babae, magumasit king marayo, kaya bira kareti Maria Magdalena, Salome at Mariang Imada, Santiago anak ng Zebedeo, kaluguran ng kapatid, impong mayot ng balita, ng kakatang kaligtasan. Kaya ba't na ning oras akasakitan ng krus? Jesus meteo. Jesus king kayong kasakitan, kaya bakit na yung matinding lugod na kakatang. King kayang kamatayan, ay patawaran na la, kay mamarusa kayo. Ingaldo, bigla yung meralundom, yung mismong kamatayan at minayo na masikan. E tamungan, may nandaman tamo, king upayaning kayang kamatayan. Jesus, binyening biyan aking kakatamong kaligtasan, yung kayang kasakitan at kamatayan. Papayalayan na, yung katamong pangatao. Jesus, pepagit na, nung mga nanong tamong miktiwala, yung katamong ginong Diyos. Jesus, miktiwala yo, tingig pa, diyang balo ng Mateo. Uli na niti, miligtas tamo, nang minsan, katamong biye, potan din tamong pagdalanan, kasakitan. Kailangan tamong magtiwala king Diyos. Jesus, king kayong
king Diyos, hama na kang Jesus. Amen. Ipaming at syukaban mo, misamban nilag yung dalam kaya kami kayarian mo, ipamintualin loob mo kaya sulit at iban mo. Pagkakanamiking gagawin na yung kaya kami kinagawin. Ang pumabitawag kaya kami isa lang kaya ating pamatawag kami isa lang kaya kami. Yung ipagkawag ko tundok sulit mo ba? Magmayabit mo kaging grasya yung Diyos at Kera. Magkaroon sa blang babaw, at huwag niya panawanan bumangat siya mo yasa. Sa tumalang ng Diyos, panalangin kayo ng kasalanan. Iniyat kinumaras ng pamakain mo. Ligayag ng pa, ligayag ng anak, ligayag ng Espiritu Santo. Ang sa ligayag at ikaw ay pagkakaroon hanggang
labing-atlong istasyon. Ikot-kot kay Jesus, sambanda ka Kristo at layong bukbayan. Minimal ang krus at kusmay niya. Ang ipasyag iba't king may pabalita at pangkang San Lucas. Ligay kayo, Ginoo. Ating niya itong malalaking milyagan Jose, Tawyo Arimateo. Ing niya itong karimbalen nganing mucho. Mayagya at gagalangan din rin tao. Kabilang niya karetang manayaking panyatang naning kayaryanan ng Diyos, istamang miyembro ng Sanhedrin, kaya ayon yung desisyon ng debat ng Jesus. Itala ni Pilato at inawad niya yung bangke ng Jesus. Inya, tintas niya yung bangke, binalot niya yung ulas sa linen, at binili niya yung kutkutan, alinuki, yung batong yapagitasang may gamit. Although biyernis kanito, at malapit na magmula yung Sabat, tinukila kang Jose, dembabayang talatuki ng Jesus, manibat Galileo, at higit de, yung ikot-ikutan na, at nga pangabili na karing ning bangke ng Jesus, kaya ba't nanito, minulila. At migsadyang pabanglo at mira para king bangkela. Migpay na wala king aldo na ning Sabat ang timoy nyuyutos ng batas. Ing mayap mabalita ng kayatang kaligtasan. Kuryentero Kristo. Ngini po, igunang tamo. Isip tapong papakal, at ginutang ikot-kot, ang ginutang Yesu Kristo. Kaya na pong talwin, pangamatay na ginutang Yesu Kristo. Kalipat tamo kay may itong istasyon, sipan tamo, nung nano, inyarap tamo kayo. Ipaming at Subano sa Manila yung datang tirahan ng gayarian. Ibang ibang mo ketso. Ito ka nang may kingaldo. Iyang kaya kami kingaldongin. Ang buwan ipatawad kung kaya kami din sa kanya. Ating pamatawad ni At Mariano. Amen. ligay pa, ligay ng anak, ligay ng Espiritu Santo. Pinulong sa dahil at pinangungunan ng paglalong Lalakwan ko kayo, kapayapaan ko, babil ko kayo, nakalupan hiniato, kapayapaan ko. Ilalim kataling dikimana, Bisaya ng alagad, panakit na kaya, at mananingin kaela,
Beto kay kayo, nakalupanin, kiniyato. Kapayapaan ko, kapayapaan niyo, kapayapaan ko, kapayapaan ko kayo, kapayapaan ko, bakit ko kayo, nakalupanin, iyato, kapayapaan ko, kapayapaan niyo. Kalabing-apat ay istasyon. Sinubli ang bebye Jesus. Sasampanda ka Kristo at layong pupuryan. Gunaning malmong krus, sinatbus may niyato. Pamipasyon, ipat king maya papalita at pangkang San Mateo. Ligaya kayo ka o Ginoo. Kapupasan, itangal doon ng Sabat, nakikitla kang Pilato, ting pamuntok na ring pari at ting pariseo at ngara. Ginong gobernador, at atandanan ni po, yung sinabi na nitang mapaglinlamay ito, kanitang magyeya. Sinabi na king subliyang niya, kay pataring at lungalto, pakibanteya sa pong maigpit, ingkut-kuta na, ang gating katlungalto, kunta muntala ka rin ding alagad na, at panakawan de ing bangke, at kay pat, ipamalita ra ka ring tao, ing sinubliyang bebye. Iting tauling pa magdinlong, ikita na pa ing mga pauna. Sinabi ng Pilato Karela, kumaka yung bante at munta kayo rin. Ipabanteye ikut-kutan, ing masanting piling paralan, ang mayari yung agawa. Nekolo at pekasarado re ikut-kutan. Inya tininandeng tatak ing bato at likon dalak ring marbante, makatalot ka rin. Kalabas na ning Antoning Sabat, inyang munag sumala na ing Domingo. Ni Maria Magdalena at itapang meto nga Maria, minta naging kutkutan, panlawende. Kabut-abut, ninayon masikon. Hindi kaya ing meto nga ang melding ginong ipat palwa. E paramos na ing batong takap ning kutkutan at liklukane. Maslat ang timo ing kidlap, ing itsura na, at kasing puti na ning yelo, ing imala na. Mitakutan na ring bante, ang tila mong waring mete, ing putlara, inyang ikite ing anghel. Bigsalita ing anghel karingaduang babay, ngana, kayo tatakot, palo ko king panitulan niya Jesus a pinakura king krus. Alane keti, sinubli na yung nebye ang timo ing sinabi na. Munta kayo laway niya yung lugar ang bibilyan na kang Jesus. Ngeni, mamalagwa kayong mako at sagyan niyo ka ring alagad na ing sinubli na yung nebye at muna yake kayo ka rin Galilea. Akit ye pa rin. Tandaan nyo, sinabi ko, kaya kayo, pumayag ng balita, may kaya katamo. Ako po, kaya po, madalas, kayo may tatakot po. Netong pong, hindi lang meto susayo kaya katamong parokyo. Kahit natakot ko kay obra ang pong responsibilidad. Pero neng kahit po
At tinmurin nga ngayon, nagpupulong ka mo, nga na, katatakot, kayong obra at responsibilidad, ulin karing ka maggrasya. Amen. Pami at suka pa no, isang pa niya lagyo mo. Tatangkay kaming kayarian mo, itingantan ng loob mo. Kaya tisulit ang tipan mo. Yung kanan making aldo, yung kaya kami making aldo yun. Ang po ni patawad mo kaya kami din salang kaya. Ang pimpang matawad mo kami kasala kaya kami. Ano kayo pa yung sawal din sa puso na may dapat mo kami lang mo. Amen.
Pagdaluban akong kapayapaan, ingatan na kayo ng Ginoong Diyos at ang kabayaran ibigay ka sa kabuyan, sopa na kayo at inalag ipang subihe ng payuye. Itinganaan mi kapamilatan ng Kristo Ginoo mi. Amen. Ginoo pakadulo, Kristo pakadulo, Ginoo pakadulo. At ang Ginoong Diyos, bendisyonan na kayo at ang kabayaran pamilya, tingin pa, walang anak, walang Espiritu Santo. Amen. Magkagandang pananagutan, kapag bibindisyon na kayo, ipananagutan. Walang sinuman na buhay para sa sarili naman. Dikit-dikit ako kasi bayo kapag stress dan panahon marating pamumuhi Diyos. Sila din ng iba, pagdalang ng Espiritu Santo. Tapos salamat kaya kanya, mayo kaya